sa October, at usually kadaman sa atin. Nagkakalipay din pag October, nakatili lang kami lang maka-recharge, maka-enjoy, kadamo sa activities, kadamo sa mga lunch out, sa mga kaon natin sa buwan na dili man lang natin usually sarang mahimo sa bulan sa October. Ikaw, Kag amo gid ni ang mapabugal diya sa bilog mga kalibutan. Yes. Kaya amo ni nga festival ang gina-look forward sa tanan BFF. Rich, poor, young, and old. Dala na ko sa old ha? dala na ko siyang. Actually, gusto ko lang i-reminisce sa una ya, katanaw ko na yan sa dance parade because for me, that is a once in a lifetime experience. Seeing the different delegations perform. Kakatakong very colorful yung labi niya. Ay, grabe gid yan. Sa subong palangadaan, congratulations to all the organizers of this festival. Yes. Kaya nga, imagine bala BFF, almost 3 years sa ari sa pandemic. Thank God, nga ara na, nakadula na. Nakadula na. Abat-abat. Oh, so balik na kita sa aton nga kasinadyan. Kag, we will make these people mga turista takay. PFF ang mga natisyahan ko. Hindi man sila nga nagpabugal ang buwan. I consider myself as one of those who conceptualize the mass-taking of the country. Yeah, I know that. That was in 1990. Kinsugdan sa ABS-CBN, Santo, ang competition sa nagkalainay ng mga artists in creating their own mask. And at the very first year, we were able to convince about 25 artists to join. And after that, sobra na isa katapos ko mga competition. Nakahong yung BFF. Congratulations, BFF. Natawa subong ang bunga sa gisuguran. And we're just part of it to bring more colors. May bring more colors sa Mascara Festival Celebration. Kada siling ko, kadamo sa buot silingon sa yubon sa kalabas na makita. Lain din. Oo. At subong ka nito, very emotional ako ba kaya ang ginagawa ka paligid. Ako man, after the pandemic, kadamo sa na-depress, no? Subong na naman ang pag-asa nag-aamat-amat na tubo sa tanan. I would like also to acknowledge man sa kagpasalamatan ng ating Mayor Alvin. Okay, salamat Kit sa mga siling natin initiate ng mga bago naman ng mga activities na mas mabugang sa color kasi yung pagsabihin natin. So, BFF, anong yung plano? Ang akong plano ya BFF, syempre, malantaw magto sa parade. Kaya gusto ko naman liwat makita ng mga nagkalain-lain ng mga, tapos anong mga gasinaot bala, I just think that I don't know how to dance. Oo. So, na lang ko nakalipay to watch those dancers. Okay. Kag ang tanan nga mga celebrations sa BFF, we will try to attend the aton inilugar. We will support our government, our city here. And pakita naman sa ila, no, ang mga matagong ng mga linay na nag-join sa Mascara Queen. No? Wow! At samtang ginayang balantay ng Mascara Queen, makita natin ang picture sa Mga linay? ay wapa na mga contestants na nagpakipakis sa organ ko. Usually, it's a period Mascara Queen. Ay, karami ka-excited sa akong BFF. Anyway, thank God for this celebration, really, that He allowed this to happen. Yes, sakto ka dito. This will not be possible dito. Nakita natin ang mga and we are still praying hard na tayo yun na yun. Yes, kag magabangon na ang tanan, atong economy, ang mga tao, kag ang mga fellow mentor na nag-adto sa kapigatuhon na tan ng pandemic, kabay pa makabawi this time in the name of Jesus Christ. Amen. Gani sa inyo panag sa ating mga suki sa luwas ng Bacolod City, sa ibig ng mga cities and municipalities. We are inviting you to come and enjoy the Mascara Festival.